Helen's Vlog Official, good morning. Thank you so much for coming. Sir Alex, good morning. Morning, Sis Helen, good morning. Sino siya? Si Roslyn RC. Hi, Ludes. Shout out from Batulete. Ayan. Shout out, matawag to, Roslyn RC. Shout out from Batulete. Ayan. Thank you so much. Good morning. Si Matthew, good morning. Galap shout out. Thank you so much for coming. Tingnan natin si Matthew. Si ano muna? Si Arceta muna. Arceta, good morning. Ayan. Ayaw mapin? Why? Ayaw. Ayaw. Si Matthew. Ayun. Si Matthew na ipin. Ayaw kay ano. Yan. 9 viewers. Good morning. Thank you so much. Maraming salamat si Kuya Helen sa paharang. Thank you so much, Sis Helen. Puntahan ko yung bahay mo, Sis Helen. Hindi pa, nakababad pa lang yung pagkain. Ayan, si Helen naka-play ka sa 3 minutes mo, 56 seconds sa Scary Sounds. Ayan. Scary, ayan. May ads pa. Ayan, may ads ka pa si Sikoy, Helen. Ayan, playing ka na, sis. Ayan, good morning. 7 viewers. Thank you so much. Maraming salamat, si Sikoy G. Good morning sa iyo dyan. Thank you so much sa pa-ads at sa patusok. Thank you so much.
And still playing pa rin ikaw, si Helen Vlog, official. Maraming salamat sa Sikoy sa pa-ads nyo dyan. Thank you so much. Ibaba mo yung isa. Ayan, full watch na pala ikaw si Kuya Helen. Ayan, take away. Yan din ako nag-comment. Kaya ka pa pupunta ng ano? Ano na? Yan, maraming salamat si Koy. Salamat din sa iyo. Ayan, play ka na ulit. Pangalawang play. Salamat sa iyo si Kuy G. Thank you so much. Yan, check natin tong premiere ni ano. Wala naman premiere siya.
Pero kulay ka. Wala na akong pera. Yun na lang pera ko na dyan. Saan? O paano mo susuklet to? O, kape. Ah. Hmm. Oh, ayan. Helen, ayan. Dan puluts na ulit yung pang video mo si Kuya Helen. Ayan, tamsakan ko na lang ulit. Ayan. Ma'am G. Balino, good morning. Thank you so much. Good morning, Ma'am G. Safiran Official, good morning. Thank you so much, Safiran.
Hello? Ay. Ay, kaalis lang, PJ. Papunta na yata dyan. Okay. Naka-live si Ma'am Rose. Ayan, punta ako si Ma'am G. Ayan. Lino, dito po ako sa bahay mo. Maraming salamat sa iyo dyan, Sisi Kuy Helen. Ma'am G. Balino, playing ikaw. Sisi Kuy Gina, gawa lang ikaw dyan, Sisi Kuy. Okay lang yan. Ako nga, nagtatabas din eh. Pangdagdag ko lang yan, yung live ko sa umaga. Pangdagdag ko lang sa aking ano. Kaya okay lang yan, silip-silip lang tayo.
Anjin, Chaparwal. Ayan, tama ba? Chaparwal. Tama ba yung basa ko? Anjin, good morning. Mega love shout out. Thank you so much for coming. Ang hirap basahin ng mga ano nila. Oh, why are you crying, Anjin? Sharnet Vlogs, good morning. Ayan, good morning Bicolana Vlog. Hello. From Sharnet Vlog. Thank you so much, Sharnet Vlogs. Sis Gina, JMB, hello, good morning. Magalab shout out from Net Vlogs. Ayan. Thank you so much sa pa-add, Sir Net Vlogs. Gibalino, good morning from Net Vlogs. Ayan, thank you so much, Sir Net Vlogs. Sir Net Vlogs, ayan, I go to channel. I go into your my house. Ayan, Sir Net Vlogs, ayan, playing on your video 3 minutes and 55 seconds. Dito sa song, ano ba to? Remains Be Morning, ayan. Sir Net Vlogs, ayan, playing on your video. Manggi Balino, still playing ikaw.
Yan, Shortnet Vlogs, still playing on your video. Bicolana Vlog, tracking, ayan. Ayan, bisitahin ko mamaya yung bahay mo, Bicolano Vlog. Next kita dito, kay Ma'am G. Balino. Ayan, si come back to my comeback. Ayan, good morning. Mega love shout out. Thank you so much for coming. Come back. Ayan guys, pasuyo sa atin nakapin. Ayan, mag-connect to each other na lang guys muna. Ayan, may ads pa si Ma'am G. Balino. Ayan, playing na siya ulit. Yan, still playing ikaw, Ma'am G. Balino, Shortnet Vlogs. Lapit ang mag-full watch. Alin si Sikoy? Kala ko channel mo yan. Alin yun si Sikoy? Hindi. Bicolano, ano siya? Bicolano vlog tracking siya si Sikoy. Ayan, Bicolano vlog tracking. Ayan, Shortnet Vlogs. Ayan, full watch on your video, Shortnet Vlog. Boy Blue, good morning. Yan, malapit ka na mag-full watch, Ma'am G. Balino. Ayan, malapit na si Ma'am G. Balino. Nandyan pa ba si Bicolano Vlog Tracking? Bicolano Vlog. Good morning, Jen. Salamat yan sa pa-ads mo dyan, Yen. Thank you so much, Muso, sa pa-ads. Yan, Bicolano Tracking. Nandyan pa ba ikaw?
Ayan, malapit na magpulwat si Ma'am G. Ayan, good morning yan from Gina Madronero. Mukhang naantok pa yan si Bunso ah. Ayan. Next kita dito, Bicolano Tracking kay kay Ma'am G Balino, malapit na siya mag-full watch. Ayan. Full watch na ikaw, Ma'am G Balino. Ayan, maraming salamat. Next ko si Bicolano Tracking. Bicolano Vlog Tracking. Yan, dito ako Bicolano Vlog sa sa binaba mong bahay. Sinamahan niyo po kung balikan si Nanay dito sa gilid ng SM Santa Rosa. Ayan, 9 minutes and 55 seconds. Ayan, Bicolano Tracking, playing ka na. Yan, naka-play ka na Bicolano Tracking sa binaba mong bahay. Ma'am G, good morning. Maraming salamat Ma'am G sa pagsilip sa aking live. Thank you so much. Good morning Ma'am G. Merry Christmas and advance Happy New Year Ma'am G. Bicolano Vlog, Dan Connect from Net Vlogs. Ayan, Bicolano Tracking, balikan na lang si Sir Net Vlogs. Ate Jens, hello. Mega love shout out from Sir Net Vlogs. Ayan, Bicolano Tracking, ayan, naka-play ka. Pakibalikan mo si Sir Net Vlogs, dana sa'yo. Ay, nandiyan na pala yung baby ko ah. Wait lang anak. Nagkain ka na? Ha? Wow! Sir, Lods Official, good morning. Okay, pipi natin si Ma'am G. Wala pa yun. Sige, inumin mo sa'yo na yan. Ayan, dito ako sa bahay na binaba ni Ma'am G. Iguro tayaw dance. Ayan. Suyo, ano ba to? Suyo soy. Ayan, may ads ka pa, Ma'am G. Maghilamos ka anak ko, may mga ano ka dito. Dami. Maghilamos ka sa kabila, dami.
Suroy, suyoy, suyoy, suyusoy. Ayan. Ay, maglulubat na. 5%. Ayan. Buti na lang. Katabi ko yung dextrose. Uy. Yan, haba ng ads mo, Ma'am G. May ads ka pa din. Ayan, Bicolano Vlog Tracking. Ayan, playing ka pa din. Nandyan ka pa ba, Bicolano Tracking? Ang haba ng ads ni Ma'am G Diaries. Ayan. Ngayon may ads pa din. Ayan, playing na pala. Ayan, Ma'am G Diaries, playing ka na. Ayan, naka-play ka na. 2 minutes and 45 seconds. Si Ma'am G 17. Yan, still playing ikaw, Ma'am G Diaries. Sa Igorot Sayaw Dance. Yan guys, palablab naman sa bahay na binaba ni Ma'am G Diaries. Suyo naman. Bicolano Tracking, naka-play ka pa din. Inyong lahat, sabi ni Rex Lud Official. Ayan, advance Happy New Year. Maraming salamat, Idol, Lods Official. Maraming salamat sa iyo. Ayan, Ma'am G Diaries, playing ka pa din. Ayan, full watch na ikaw, Ma'am G Diaries. Ayan, Lods Official, dito na ako sa'yo. Idol Lod Official, dito na ako.
Sa short video mo. Wow, ganda naman. Ayan, Lods. Playing ka na, Lods Official. Sa short video mo binaba. Ayan, Bicolano tracking. Malapit ka na mag full watch. Wala na si Bicolano tracking. Umalis na. Ang haba ng video mo. Kabayan, umalis ka. Hindi mo inintay matapos. Ayan, Ma'am G Diaries. Play kita ulit dito sa isang cellphone ko. Pangalawang play ko sa'yo. Ayan, full watch na si Bicolano tracking. Hindi na niya inintay matapos yung video na. Yan, dito ulit ako, Ma'am G Diary, sa isang cellphone ko. Play ko ulit yung binaba mong bahay. Ayan. Playin ka na ulit, Ma'am G Diaries. Pangalawang play ko sa video mo. Tingnan mo nga. Jacob, tingnan mo nga kung meron pa yung itlog sa rep. Isa. Dalawa. Yung tag 10 lang. Tapos, bumili ka ng 25 grams na kape. Yung green news ba yun? Tama ba yun, anak? Greatest white, greatest ha? Ayan, Bicolano tracking. Full watch na yung video mo. Ayan, kay Ma'am G na yun nakasalang. Kay Ma'am G Diaries na. Sir Rix Lord Official, na-play ko na yung shorts video mo. Yan, ipag-play kita ulit mamaya ng isang video mo, Sir, Lutz Official. Wow, Lalintorio, good morning. May kalab shout out. Long time no see, Lalane. Tagal mong nawala, Lalane. Kumusta? Saan ka nagbakasyon? Ang tagal mong nawala. Ayan, then full watch na uli ikaw, Ma'am G Diaries. Pangalawang play.
Dance sa free concert sa sa kalsada G at upcoming mo from GMB. Ayan. Umuwi po ako. Siya kaya pala sa Capiz. Kaya pala nawala ka, Lane. Ayan. Reclutes, full ads, Dan Connect, Net Vlogs. Kaya palang takal mo nawala, Lane. Ayan. Loads official. Dito ako ulit sa bahay mo. Pag-play kita ulit ng isa. Yan, dito ako sa unboxing. Korean shoes. Loads official. Ayan, naka-play ka na. Opo, 2 weeks. Kaya pala takal mong nawala. Ayan. Loads official, naka-play ka sa unboxing mo. Panigurado maraming upload sila Lane ngayon. Lane. Galing probinsya eh. Tsak nakapag-vlog siya doon. Sila Lane Torio. Yan, next kita dito Lane ha, kay Loads Official. Next kita dito. Yan, pasensya lang kayo, medyo maingay, nagtatabas kasi ko. Kaya pala ako si Lalin, matagal na wala, kala ko din na nagwa-YT. Nagbakasyon pala. Ayan, Loads Official, naka-play ka ha, sa unboxing mo ha. Ma'am Astrid, good morning. Si Angela Osiki Vlog. Ayan, Ma'am Angela, good morning. Ma'am Jens, mega love shout out from Astrid Cooking Show. Sabi mo, sabi mo wala din, punta mo doon. Ayan, full watch na ikaw, Loads Official, full watch na. Sir Arthur, good morning. Thank you so much, Sir Arthur. Check out, bibili kayo ng 25 grams na kape ha, yung green, yung greatest white, yung 25 grams. Lalaine, dito na ako sa bahay mo, Lalaine. Dito ako sa Amazing, 2 minutes and 18 seconds, Lalaine. Ayan, playing ka na, Lalaine. Iwan lang po ng bakas po kayo from Arthur Tubo. Greatest na 25 grams. Ayan. Ma'am Angela, playing on your video, Kyoto, Japan. 30 seconds. Ayan, Ma'am Angela, playing na ikaw sa Kyoto, Japan. 2 minutes. 36 seconds.
Ayan, OTW, Rix Lud Official from Arthur. Ayan. Ayan, dan pulwat sa iyo, Ma'am G Diary. Dalawang play sa sa video mo. Maraming salamat. Din sa Ma'am Angela, playing pa din ikaw, Ma'am Angela. Ayan, pulwats na rin pala si ano. Ayan, Lalaine, pulwats na rin ikaw, Lalaine. Magtamsak ako. Hindi na ako nag-comment, Lalaine. Manay Mirna, good morning. Ayan, Lutz Official, dan si Sir Arthur sa'yo. Ayan, next kita dito, Ma'am Astrid. Dito na ako sa bahay mo, Ma'am Astrid Cooking Show. Ayan, dito ako sa The Making of Roti Kusong, Roti ano ba to? Chanay, ayan. 1 minute and 31 seconds, Ma'am Astrid. Ayan, naka-play ka dito sa cooking show mo. Baba kayo bahay, mga idol. Ayan, sabi ni Lods Official. Ayan, dan pulwats na ikaw, Ma'am Angela Osiki. Munay Mirna, maraming salamat sa iyo dyan. Si Jebby, CVS Bird, ayan. Good morning. May ano pala siya. Andyan pa ba? Wala na yata. Ayan, Astrid Cooking Show. Ayan, may galap shout out. She's from G17. Wala si ano, hindi na bumalik. Hindi ko na jakitan. Si JB. Sir Arthur, dito ako sa ano, sa binaba mong bahay. Sir, ayan, tamsakan ko yung upcoming mo, Sir Pogi. Ayan, unang tamsak, Sir Arthur, sa upcoming mo. Ayan, pangalawang tamsak po, Sir Arthur. Hindi na ako nagko-comment, Sir Arthur, ha? Ayan, pangalawang tamsak po. Ayan, Sir Arthur, dan tamsak from si, ano, Ma'am Astrid. Ayan, pangatlong tamsak po, Sir Arthur. Ayan. Ayan, tatlong thumbs up po, Sir Arthur, sa upcoming mo. Ayan, tapos na pala sino ba si Ma'am Astrid pala naka-play dito. Yan, Ma'am Astrid, puntahan ko yung ano mo, yung main channel mo, Ma'am Astrid. Yan, tamsakan ko muna yung upcoming mo, Ma'am Astrid.
Ayan, playing ka na, Ma'am Astrid, dito sa ano mo, dito sa main channel mo. Thank you so much, Sir Dogs. Dito sa Brunei Christmas Party, si Astrid, playing ka na sa main channel mo. 5 minutes and 13 seconds. Angela OTW from Sirnet Vlogs. Nandyan pa po ba si Ma'am Angela? Ayan, si Labing Sky Mix Vlog. Good morning. Arus Bawa, 79. Good morning, my friend. Thank you so much for coming, Arus Bawa. Thank you so much. Ayan, good morning, all friend from Arus Bawa, 79. Ayan, makipagdikitan ka dyan, Labing Sky Mix Vlog. Makipagdikitan ka dyan. Ayan, si Ma'am Astrid, si Arthur Tubo. Ayan, si Sir Arthur. Dikitan mo yan, Labing Sky Mix Vlog. Nag-aayuda yan para lumaki yung bahay mo. Punta ka sa live niya mamaya. Ayan, nakapin siya. Puntahan mo yan. Dikitan mo yan. Nag-aayuda yan. Para lumaki yung bahay mo. Ayan, nakapin siya. Mamaya, meron siyang live mamayang 2 p.m. How are you, my best friend? Ayan. She's fine. I'm okay. Arus Bawa, 79. Ayan si, Ma'am Astrid. Puntahan mo din yan dahil yan, magla-live din yan maya-maya. Malapit na siya mag-start. Idol Lud Official. Maraming salamat sa iyo. Maraming salamat sa iyo, Yen. Thank you so much, Yen, sa patambay. Yan, malapit ka na mag-full watch, Ma'am Astrid. Yan, pasensya na kayo guys, maingay, nagtatabas ako. Habang naka-live.
Maraming salamat, Ma'am G17. Thank you so much sa pag-stay. Mamaya mag-watch ako ulit sa channel mo, Ma'am G, sa aking sa aking main channel. Angela Dan Connect from Shernet Vlogs. Si Selena, good morning. Dan Dikit Olbel, Arthur Tubo. Nakatamsak na rin ako sa upcoming mo. Ayan. Mali na puntahan ko na Bicolana, sis. Naligaw ka ba? Ano nangyari sa'yo? Naligaw ka? Marami kasi, may mga kapangalan kasi ko. O, paluto mo kay Tito Jacob mo. Sabihin mo ito rito. Nasaan? Patingin ako nung nabili mong kape. May kapangalan kasi ko si Kuylena. Patingin ako anak nung nabili mong kape. Ayan nga anak, sige. O sige, iluto nyo na. Pati yung ubusin mo na yun, Jacob. Yung itlog doon, ubusin na ka mo. Ay, yung isa. Sige, pwede na yan. Ayan, full watch na ikaw, Ma'am Astrid. Full watch na, ayan. Hindi na ako nag-comment, Sis Astrid. Ayan, Bicolana. And text. Doon sa Kawalay, wala na ba? Meron po ako sa maano po. Bumili ka gabin. Apat na tignan po ba ito? Oo, busin mo na yan. Ayan, si Kuylena, dito na ako sa, ayan. Mama Astrid, ayan, full watch na yung video mo sa Brunei, ano ba to? Sa Christmas party in Brunei. Thank you so much, Ma'am Astrid. Si Kuylena, dito na ako sa iyo. Para mamaya ilalas ko na lang si Kuy Gina tsaka si Yem. Ayan, dan tusok Sir Arthur from si Kuylena. Sis Lena, dito ako sa Tawid Bangka, 8 days ago, 3 minutes and 48 seconds. Ayan, Sis Lena, playing ka na. Dandikit Olbel, sa'yo, Sis Lena from Loving Sky Mix Vlog. Ganyan din ako si Kuylena, lagi ako naliligaw. Si Kuy Maribik, good morning. Ayan, may galap shout out sa lahat from Maribik Family TV. Si Kuya Anilin, good morning.
Yan, mamaya i-add kita si Sikoy, Anilin. Add kita doon sa GC namin. Medyo na busy pagkagaling namin ng Baguio. Pang 22 Sukhos. Ayan, maraming salamat si Sikoy Vic. Thank you so much. Si Miss Tauros, ayan. Gumawa lang akong isang account para makasupport sa iba habang nasa akin CP ng pamangkin ko. Kanino si Miss Tauros? Kanino po, sino po si Miss Tauros? Elena G daw. Ay, kay... Ah! Bigyan ko ng jacket. Si Sikoy Elena ha. Wait lang. Para hindi ano. Para alam ko. Miss Taurus talaga. Akala ko ano tawag dito. Ayan. May ano ka na. Habang may extra ng CP pa ako, nag-support. Ayan. May jacket ka na, Miss Taurus. Loving Sky, done to you, Elena G. Ayan, full watch na ikaw, si Sikoy Lena. Ayan, nag-thumbs up lang ako. Hindi na ako nag-comment, sis Lena. Si Sanilin, mamaya i-add kita mamaya. Pakabili ka, anak. Pakain muna tayo, ha? Iramit ko muna itong ano mo at ginagamit ko pa, saglit na lang. Hello, Dudu Mustafa. Hello, Dudu Mustafa. Mega love shout out. Thank you so much for watching. Maraming salamat si Sanilin. Thank you so much. May ano ka naman na sa akin sa Messenger. Add na lang kita mamaya. Asbar, good morning Asbar. Sisikoy Maribik. Dito na ako sa bahay mo, Sisikoy Bik. Ayan, Dandikit street cooking show from Loving Sky Mix Vlog. Ayan, Sisikoy Maribik, dito na ako sa Wetland Park, Hong Kong. 7 minutes and 38 seconds. Sisikoy Maribik, playing ka na. Dandikit street cooking show from Loving Sky Mix Vlog.
something sa'yo eh. Saan mo nakuha yan? Diyan? Maraming salamat, Labing Sky Mix Vlog. Thank you so much. Ewan ko, siguro. Ayan, last play natin si si Kuya Gina. I-play ko dito pala si si Yen. Puntaan ko na dito. You're welcome, Sisi Kuibik. Yan, dito na ako sa iyo, Sisi Kuy Gina. Yan, dito ako Sisi Kuy sa bagong bagong upload. Looking at you. Ayan, 3 days ago, 2 minutes and 46 seconds. Sisi Kuy Gina, playing ka na. Ayan. Ayan, Dan Full Pack, Asbar from Elena G. Ayan, still playing pa rin ikaw, Sisi Kuy, tsaka si Sisi Kuy Gina at Sisi Kuy Maribik. Naka-play kayong dalawa. Ayan, last play natin si Welcome, Sisi Kuy. Yung malapit na ikaw mag-full watch. Ayan, Sis Gina, may galap shout out from Miss Tauros, Elena G. Ayan, malapit ka na mag-full watch, Sisi Kuy Gina, dito kay Gina Madronero. Ayan, malapit ka na. Ayan, full watch na, Sisi Kuy. Ayan, mag-end na ako. I-play ko na lang dito, Sisi Kuy, si Gisha. Kaya ko na lang naka-play dito. Tsaka si JMB.
Anak, tingnan mo, parang may tao. Ayan, sana na ba ako? Kaya na po kayo. Sige, sige, sige. Ayan, sisikoy dito ako kay G-Shop. I-play ko na lang sisikoy ha. Mag-i-end na ako sisikoy. Yan ko na lang siya naka-play. Sikoy Maribik, dan po lots na ikaw. Maraming salamat sisikoy ha. Ugutom ako. Ayan, dito ako sa 9 days. Ano kay G-Shop, sisikoy. Ayan, naka-play ka. Mag-i-end na ako. Yan ko na lang to naka-play. Maraming salamat sa mga pumunta sa aking sa aking live. Thank you so much. Sisi Kuy Tina, maraming salamat. Sis Maribik, thank you. Kay Sisi Kuy Lena, maraming salamat. Kay Sir Arthur, thank you so much. Ayan, kay Ma'am Astrid, kay Ma'am G Balino, salamat. Ayan, thank you, thank you. Yan, wala ko ibang masabi kundi salamat sa inyo lahat. Ayan. Maraming salamat guys. Bye-bye. Si Kuy G, naka-play ikaw sa akin ha. Sa G-Shop. Ayan. Tuloy ko lang yun si Kuy ha. Bye-bye guys. Agoy, paano ba to?